Hi guys! I'm here once again, si Miss Graciela. Don't forget to like, subscribe, and click the bell button po and share yung ating YouTube channel which is Graciela Gumamera. Ngayon po, right now pa, okay. I-share natin yung tungkol dito sa ating rubber plant. Ayan. Ito to sa mga magagandang halaman kasi malalaki yung leaves niya. So maganda siya sa bahay. Ngayon, paano ba alagaan tong rubber plant na to? Mahirap ba siyang alagaan? Okay, magiging gubat ba yung bahay nyo pagka nag-alaga ka nitong ating rubber plant? Hindi siya magiging gubat. Lumalataas lang naman siya ng hanggang 50 feet. Hanggang 50 feet sa garden, 100 feet sa wild. Okay? So, bakit siya rubber plant? Okay? Pwede kasi siyang, ginagawa kasi siyang tires. O bakit siya rubber tree? Kasi ginagawa siyang tires o yung mga rubber. Sa kanya kinukuha, yung dagta niya. Kaya kung meron ka ng malaking puno nito, ayan, baka makapag-create ka na ng isang pirasong gulong. Anyway, so ayan, paano ba inaalagaan? Paano ko ba inalagaan tong rubber tree na to? Actually, bago ko to inadapt at nakipagtawaran pa ako ng bonggang-bongga kay kuya dahil ang mahal-mahal niya, 500 siya isang ganito. Okay? Paano ba siya inalagaan? Yan. Ano siya, actually maarte siya eh. Gusto niya balanse lang, para siyang libra, gusto niya balanse lang lahat. Balanse yung sunlight, hindi yung masyadong mainit na mainit, hindi rin naman yung direktang init. Kumbaga parang, ang gusto niya, nasa likod lang siya ng bintana, tapos may curtain, ganon. Gusto niya yung mga ganong klaseng light lang. Ayaw niya yung direct sun. Okay. So, sa tubig, maarte rin to. Ayaw niya ng sobrang tubig. Ayaw niya ng konting-konting tubig. Talagang balancing-balance lang talaga. As in, i-touch mo yung soil ng finger mo. Kung tuyo na yung soil, that's the only time mag-water ka. Okay? And meron akong na-experience recently lang. Kasi nga, nagkaroon ng brown, nataranta ako, nagkaroon ng brown yung kanyang mga dulo. So, sabi ko, baka na overwater ko. Ano ba to? Hindi ko ba to nadiligan? Overwater ko or what? Nagtanong ako kay kuya. Ang sabi niya, hindi ko raw kasi nadidiligan. So, ginawa ko, instead of every other day, every day ko siyang dinidiligan. Kaya lang, nako, bonggang-bongga. Nagkaroon naman siya ng another spots over here. Yun pala, sign daw yon ng overwater. O, di ba ang gulo? Nung hindi ko diniligan, natutuyo. Nung diniligan ko na overwater, ganun siya, maarte siya. Kaya kailangan, balance lang lahat sa kanya. Okay? Parang buhay, balance lang dapat. Okay? Anyway, so, itong rubber tree, hindi siya mahirap alagaan. Okay? Kung balance lang, ganun lang siya. So, nagdo-droop siya kasi kulang lang to sa sunlight. Dahil nga yung area ko, nasa indoor ako at ang naiilawan lang o nalalagyan lang ng sunlight is yung pinakatuktok niya na hindi nyo na nakikita. Kaya itong nasa tuktok niya is talagang tayong-tayo kasi tumatama yung sunlight sa kanya, hindi naman direct pero nahagip siya ng araw. Okay? So, itong mga nakadrop na to, hindi siya nahagip ng araw. Kaya, ang solusyon ko, ibababa ko siya doon sa ground floor. Kahit papano, papahagipan ko siya ng araw. Mga 2 days, tas ipapanik ko na rin siya. Okay? Tapos, lagi niyong dilinisan yung kanyang, ng cloth, yung kanyang mga leaves. Ayan, linisan nyo ng cloth yung kanyang leaves para shiny pa rin tignan. At pag may araw na tumama sa kanya, mabilis niyang ma-absorb. Ngayon, gusto nyo halimbawa na magtangkay. Kung gusto nyo magtangkay, kasi ako makikita nyo straight lang yung rubber tree ko. Wala siyang mga tangkay-tangkay na gano'n. Hindi kagaya ng ibang rubber tree, magaganda, di ba? Ay, ang ginawa ko, nag-air propagation ako. Di ba, bongga? Air propagation. Nag-cut ako dito sa healthy na stem niya, nag-cut ako and then nilagyan ko siya ng toothpick doon sa pagitan. Tapos, binalutan ko siya nito para yung moisture. That's the only time na pwede siyang magsanga. Yun. So, titignan ko kung successfully i-update ko sa inyo. Okay. So, yung soil niya, as I said, hindi masyado basang-basa. Huwag niyo siyang isit sa water Huwag niyo siyang isit sa water para hindi mabulok yung kanyang ugat. Okay? So, yun. Actually, ganun lang kaikli, di ba?
Ngayon, may good news po ako sa inyong lahat, sa lahat po ng mag-share. Okay? Sa lahat ng mag-share ng aking YouTube channel, meron po kayong mamimigay po ako ng money plant o lucky plant sa lahat po ng mag-share at magsasubscribe at magla-like ng aking channel. 10 po yung aking money plant. Okay? Lahat po yan ay ipamimigay ko. At free shipping and free delivery po. Basta along NCR lang po. Okay? Baka kasi hindi na umabot ng buhay yan sa inyo pagka taga Mindanao pa kayo. Anyway, maraming salamat po sa pakikinig at magandang buhay po sa inyong lahat. Ito po ulit si Miss Graciela Gumamela. Sana po ay na-enjoy niyo po kahit sandali ang ating experience sa pag-aalaga ng rubber plant. Maraming salamat po sa